trivia mo po kaya katame basang ebanghelyo, ikayo pong mahilig tutuki ka rin pari na potang magmisala ka rin mete. Ini po yung gospel laga paneming gagamitan. Manibat kanita po. Lately po mga palitan niya mo, pero kita libro ng Tampiping Miranda. Ini po yung metong ka rin gospel na panem mababanggit. Apinitang gospel na nung ka rin sabihan ng Jesus, Mama Kuya. Napin po ako, bigla liwag kayong sarili ko. Going home. Mumuli. Harapin po. Muli tangang kano. O tamo po yung kotang. Nung kanta mo, muli. Muli ka banwa o muli ka impyerno? Bala, nakakimbe mo. Harapin po sasabi. Ewari po. Pero we all want to go home. Literal po. Not only going home to heaven, but going home, harapin po, karing metong karing pamilya tamo, king bansang pibatan tamo, harapin po. Mamaya ko pong pre-K na seminar, inkakwento ko po ining asawa. Sabi na po, kitangan ko nung pakanano lang may kilala ng asawa na uling Tagalog ya po, ining babae, yung parokyano ko, may kilala na po kanong king obra king abroad. Anyang kay, minuli yung babae, uling may buktot ne. So, ila pa po kasal, may buktot ne, na kailangan niya muli, may lakuan niya po abroad. Anyang kaya rin na po nito, kitang ko kaya, anong plano mo? Babalik ka ba sa abroad? Pakibat na po ka na ako, kailangan, Father. Paano kung bubuhay ng aking asawa at ang aking anak kung di ako aalis? Pero kung akong tatanungin mo, sana dito na lang para nakikita ko yung aking anak. Tapos sinabi na, kaya lang kung nandito ako, hindi ko kayang buhay ng pamilya ko. Hindi magiging sapat ang kinikita ko para sa pamilya ko. Sa abroad, do sa dati kong trabaho na naghihintay pa hanggang ngayon para sa akin, sabi na po makanyan, kayang-kaya kong buhayin, maibigay yung pangangailangan ng family ko. Nung pungkot nan may pinaman, lalo na puret ang pamilyang pengaring at chuking abroad, nung masanting mo, kaya bedo rin anak danin. One of the fears na mo ngarapin po, itang when you get separated to people you love, itang datang yung aldo, na nakakakilala, malyaplake ka. Realidad po ini, akakita ken television, daramdaman tamo ken kwento dareng aliwan tao, minuli yung ima, no sigurong atlo apat aldo kikyak king anak bisan tuki. Nanemang kesanayan balu ing mano. Wari sabihan da po kaya katamo, potang malambat meng dadala ning anak, itang bawo mo yung mariretain kaya, napin yung kay potang, at inyang aliwa nga bawo, na kinilik kaya, definitely gumagayo. Napin po pa niya kung biro ni karempong bibinyagan ko. Potang sinabi kong, yan po yung tatang ko na yung anak na banta mabindisyon la. Panging anak may nga ganing may nga ga. Metong po sabihan ko, nakaburibaw, nakabalo-baw ng anak mo, balo na yung mana. Potang binyere kang ima, the reality is tuk nang ya. Tuk nang ya po yung anak, uling mas kabisado ni. Sabi ko, ini po yung metong bagay, we can provide material things kareng kaluguran mo kimbi, pero your presence ngarapin po yung peka matindi na ning kay ala. Napin sasabihan da po kaya katamo, sana nung yung Pilipinas, they could provide. Kareng nga ganagan ng Pilipino yung pamangailangan da. Kailangan tapawaring mag-abroad. Siguro kareta namong lupang pera. Kailan naman talagang mamilit mag-abroad. Burida, dakal na dakal. Pero sabi natin, nung di na mga opportunity na decent life na rin anak, decent life in family, you want to be here keng sarili mong balen, keng sarili mong bansa. At balo tamo po, andyan hinungkot na nyo mag-abroad, aliwa pa mo rin keng Pilipinas. Karin, work. Kaya po, mas dakalata yung leisure kaya sa aking work. Takasan mo yung obra mo, bata makapag-outing kayo mo. Sabihan mo, mag-leave ko pa. Mahano ka? Swimming me. Harap po sa highway po. We can do that. King abroad, gawan mo ita. No, wait for your vacation. Official vacation. Kaya katamoli, we can always ask for leave. Mag-leave ko. Gisa ng king sick leave ko, sabihan ko, masakit ko, kanita tuki ko. Iwari po. We do that always. Kasi po kaya katamo, bala mo, it is not only work. Para kaya katamong din ng tamong pansin, sana pen. Pero lalo na itang kaya katamong being together, a companion, journeying together. At nung lawenta mo po kayong sarili tamo, iting yamanan when you are at suka kayong sarili mong bali,
kaya sarili mong pibale-bale. Ewari po, impumpag nga susyan tamong yan sinabi na po ng Birhen Maria, karening adwang anak, i Francisco, ampoy Jacinta, you will be with me, nga na po. You will go home with me. May tela pong agad nga dua. Ewari po, at ninumelakwan, Lucia, maging madreya pa, harapin po. Just to continue the message karela. Pero ikayong adwang anak, kana po, agad kayong muling kayabe ko. At no kasayadeng anak, muli lang kayabe, de pinamanining karelang akakita birhen Pero bayo lang minuli, very painful experience. May nga sakit lo, dating anak, the reality of pain in life, at yupo karela, until ketang karelang death. Pero in death, dang harapin po, is going home. May kauli labanwa. Kailangan tapang mate, bantamuli tabanwa. Sasabyanan ng Ginoo, pigsadyada kayong lugar. Anong nuka rin nga na po sasabi ng Ebanghelyo tamo, si Jara kayong lugar, karasyo ka rin, nakasadya ng lugar. Kaya kayo, mibalik ko kini at ito kira kayo. Nga na po sasabi. So in reality, it is about heaven, the kingdom of God na kaya katamo. Pero kailangan tapang mate to experience heaven. Nara po. Etaya po lalako yung realidad na ito. Kung sasabihan, na kailangan ng heaven. Nali po, we need that in our life. Kasi iya pong maging direksyon tamo. Ninuwaring bisang muntabanwa. Mamili na kayo mo. Yan mo panahong tamo. Kalisangan. Ewari po, imagine nyo na, sasabihan da kay kataming impyerno, may kakalukong ape, okay ni pa mo, may bugta ng madulok kayong lisangan. Mo nabalo yung gawan mo, nakakape, katakatawan nga rapin po. Nung ka mag-aircon pating hapon, parang kaparamdam mo kay sarili mo, nakaking malagnat kang malagnat, ang pong lata kakatawan nga rapin po. Imagine nyo na, maging impyerno kay katamo, kini pa mo, sa sing-sing tana, uy tapang may kakalukong api, who wouldn't want to reach heaven? Itangan po, wewari. Pero pa kanano, sabihan na po ng Ebanghelyo kaya katamo, kini pakingyato you can experience heaven. Wow, kanyangan, po. Pakanano, sabi ng Jesus, ako ing dalan, ing katutuan at ing biye. Alang malyaring miras king ipa, nune king kapamilatan ko. Ako ing dalan, ing katutuan at ing biye. To live like Christ. Then, we have heaven here on earth. Harapin po. Iwari na po. Pero, living like Christ, not only heaven and earth, you have a room in heaven. Yan na po ning Ginoo. Ketambalen ng igpako at yun yung kwarto mo. Bakit? You live like Christ. At baluta naman po, pananong kakabiyang kawangis ng Kristo, ing dalan, ing katutuan natin biye, we do not compromise what is the values of the gospel. At ini po, malino tamong didinan nulaga kimbiye. Malino tamong paglaban king kakatamong biye. Masambut taman kareng aliwang bagay, ngarapin po, sana tamo susuko ing sarili tamo, karetang maya paburinan ng Diyos. Misakab taman, kimbiye, uli ng kakulangan at kasalanan. Sana yung maging sangkanita, bangkan tayo na mibangon pa si bayo, bantay tayo na maglarin kimbiye tamo. Sana pen nga tamo po, akakitay tan talagang burinan ng Diyos kimbiye. Bangka nito, kabang at yuta pa keni, heaven na. Bangka nito, potang mayari ng sabla, lalo tamong miras heaven.